Tapos Ano na yun? mag-grinder, di ba? Oh, Bagoong. nakita. Hmm? Nakita ba? Nalilig ko. Paano? Ano yung isa? Kasama ko ito kay, ano pangalan nito? Harley. Yung sa gamitin natin pag nagbuka. Tapos? Ano yun? Sa ganito? Oo.
lambing. Oh, ayaw bumaba. Ayaw bumaba, oh. Ayaw bumaba. Oh, nisipon ka, oh, no. Nisipon ikaw, no. Gamutin natin yung sipon mo, ha. Hilig mo kasing lumabas, ha. Lalaba ako. Lalaba po kaya ako. Hi. Come. Hi. Merry Christmas, kamu kungkong. Gigil. May bumaba. Masipong ka. Pinipigil. Ah. Pinipigil. Na, magagamot ka. Yes, ito yung kanyang oregano. Sa sipon, puro organic tayo para hindi ma-overdose. Kahit marami siya, hindi siya ma-overdose. Para kainin niya, para iwas kalmot tayo. Sabagay na to. Nakalmot na kasi ako dati nito. Ihalo sa kanyang paboritong pagkain, wet food. Ay, baba na. Ah, narinig lang ang gamot, ah. Gamisipong ka. May buka pa. Hatching ka nga, eh. Kainin mo ta. Pagkahugas, dikdikin lang po para makuha yung kanyang katas. Okay na yan, basta mapigalan. Plato niya, kanyang plato. Kaya po hindi nawawala ang oregano sa halaman ko. Para pa sa kanila. Hahaluan ng wet food. Wait lang. Ay, kigamot ka din? Ito. Okay, ah. Okay. No. Oh, okay. Kainin mo yan. Gusto mo, ah? Gusto mo rin maggamat? Bisipong ka din? Very good si Cookie, ah. Mabusin mo, ah. Higop yung sabaw. Okay yan. Nandun yung oregano. Ikaw din? Tapos ka na, diba? Ma? Wala ka ng sipon, diba? Wala na. Maoregano ka na, eh. Totoshe. Naayos, oh. Huwag sabihin may sipon ka din. Magkakabot ka.
kayo? Ha? Gutom na? Wait lang ha. Sasampay na lang.